Hindi na, so 5 men. 5 main boat. Nauna po ang Girondan, ang pagduwa sa Justin. Oh. Marayo pa. Batin habol pa sa Ira. Naghabol man sa Triple J. Aranina sa finish line, ang Girondan. Aranina sa finish line. Ayun na sa finish line. Halina, Roy! Halika mo yan! Halika mo yan! Mamamaga mo yan! Puro mo nakakobra. Puro redoor na pala kanina ng pikan. Ano ba eh? Manistansya suka? Noy! Pabatakan pa ka itong mga bangka! Setas! Batakan itong bangka! Batakan! Batakan! Pagkakatumbang na gulo, itastas. Tastas na lalo sa pagkakatumbang ka. Barana. Barani, katumbang ka. Bara. Arayo kan distansya? Oo, grabe. Dapat sinabi ko na nanganamong dahil. Ito ba sa namin? Dapat tuwa sa Justin. Panilina sa finish line. Aranina sa finish line ni Justin. Pagsaira, ayaw. Pagtulo, Susaira. Dito yung paypay pa ni Galing Justin. Yung paypay ni Galing Justin, Susaira. Para magkahabol. Habol! Ayun na sa Justin, nasa madali na sa finish line. Di po boss ni Galing Zaira. Sabi ko para paypay pa ni Galing. Di bagay ni Galing Zaira. Sabi ko para paypay ni Galing Justin. Tawad mo, pwede ko yun mo. Second. Justin. Hindi naman duwa si Justin. Patukan ninyo mo. Injur, Cobra. Hindi ko magalan. Hindi ko magalan, duwa. Ayun na, Susaira, pagturo. Madali na sa finish line. Ano na po sa pagtulo, Susaira? Pagtulo po, kani. Habol! Habol pa sa finish line. Pagtulo. Napaulo sa pagtulo. Namumot na nahulog ina. Mainit! Mga saraday pa po. Nung mga akos yung mga pinagkuhan niya eh. Okay, hindi na sa first, second, and third na mga na. So, ganito na Orion Consolation Prize na sana siya. Salamat po.